Hello Virgo! Welcome to Laika Tarot! Alamin muna natin kung ano ang message ng mystical cards para sa mga Virgo. Angels and guides, please guide us. Ano ang message ng mystical cards para sa mga Virgo? Surrender. Stop trying to control life. It gets in the way of divine intervention. Self. If breaking yourself up work, you'd be thin, rich, and happy. Try loving yourself instead. Possibility. Focus your attention on what could go right. When you learn to imagine the best-case scenario, you get to enjoy an experience twice. Gamit naman ng tarot cards, alamin natin kung ano ang paraan para magkasundo kayo ng person mo, Virgo. Ano ang kulang sa relasyon? Sa uli ay advice. Reminder lang guys na ang reading na ito ay general reading at guide po lamang. Hindi po magre-resonate sa lahat kaya kunin mo lang yung akma sa sitwasyon mo. Kung kailan mo napanood ang reading na ito, yon ang start ng 1 week reading para sa'yo. Ikaw na magpalit-palit kung si person mo ito o ikaw. Angels and guides, please guide us. Ano ang paraan para magkasundo ang relasyon ng mga Virgo? Two of Pentacles, the Devil, at Four of Pentacles. Yung sitwasyon ang ipinapakita ng mga cards na may person na binabalanse yung buhay niya. Tatlong cards na ang nagsasabi na ang person na ito ay focus sa material. At saka guys, pakiramdam ko dito sa mga cards mo, yung person mo, ginigipit ka. Yung financial na meron siya, ginagamit niya sa ano eh? Sa pansarili o kaya sa ibang tao o kaya sa mga hobbies niya. Sa career, mas makakabuti na tumanggap ka ng trabaho na yung kaya mo lang para magagawa mo ito ng pulido. Sa mga gusto mag-start ng business, simulan mo muna sa maliit na kapital, lalo na kung bago ka pa lang sa negosyo. Sa career, magiging successful ang Virgo. Pero mag-ingat ka lang na huwag maging materialistic. Para hindi mawala lahat ng effort mo. Sa mga nasa relationship, ang advice ng mga cards ay kailangan i-maintain yung sharing at saka partnership para yung pagkakasundo nyo sa relasyon ay magtutuloy-tuloy. Ang ilan naman sa inyo, ang person mo ay meron siyang yung pang addiction. Halimbawa, nagiinom, yung mga hindi dapat tinitake na gamot, yung mga ganun. At saka guys, kapag ganito yung relationship mo, syempre, kailangan mo magdesisyon kung dapat bang ipagpatuloy yung unhappy na relationship. At saka ang ilan sa inyo ay merong financial decision na makakaapekto sa future ng relasyon nyo, ng person mo. At sa mga single naman, kailangan mo mag-decide kung maging single na lang ba or magkaroon ng love life. Sa mga single naman, may potential person kang makikilala. Pero itong potential person na to, kailangan kilalanin mo siyang maigi. Hindi basta-basta nagtitiwala. At saka kapag naikipag-date, hindi pwedeng isa ka lang. Kailangan may kasama ka. At saka alam ng family mo or friends. Single ka man or nasa relationship, pinapaunawa ng mga cards na ito
na may mga person na akala mo normal lang, pero merong mental health problem. At saka itong tatlong cards na to, hindi talaga siya maganda. Kasi, mapagmanipula yung person. Mapagkontrol. Nine of Cups, Queen of Cups, at the Magician. Ano ang kulang sa relasyon? Yun yung tanong. Sa mga naunang cards, masyadong negative, diba? Pero dito sa mga cards na ito, ipinapakita na yung mga wish mo, mga pangarap mo ay matutupad. Yun ang tingin ng universe na kulang sa iyo para matupad mo yung mga pangarap mo at makaalis ka sa mga negative situations. At saka sa ngayon guys, ang advice ng mga cards ay gamitin mo yung talas ng pakiramdam mo at saka makinig ka sa kung ano yung nararamdaman mo sa puso kesa sa isip para magkakaroon ka ng bagong kaalaman at saka solusyon sa problema mo. Para makita mo na merong katotohanan o nagkakatotoo yung mga wishes mo, kailangan ng action at saka maging determinado at lakasan mo yung loob mo. At kung meron ka mang hardship na dinaranas sa ngayon, yung sitwasyon ay mag-i-improve din. Magkakaroon ng happiness at saka prosperity. Sa financial, may mga oportunidad na darating sa iyo na magbibigay sa iyo ng magandang kita. At sa business, huwag mong tingnan yung kakulangan. Tingnan mo yung kung paano mo mapupunan yung kailangan para maging successful ang business. Para magkaroon ka ng financial success. Ang ilan sa inyo maganda talaga yung pasok ng financial, kaya kailangan mong i-maintain ito. Sa mga single, marami ka nang natutunan sa past, kaya ito na yung tamang timing para i-share mo yung pagmamahal mo sa iba, kahit na platonic level lang. Yun bang kahit walang nangyayari sa inyo or physical contact? Sa ilang single, may potential person kang mamimit pero itong person na to tahimik lang at magiging maganda yung outcome ng relasyon nyo. Ang ilang Virgo naman, sa relationship, maganda yung relasyon nyo, may solid foundation. Pareho kayong nag-i-effort na para magtagal ang relasyon. At saka sa relationship, ikaw at ang person mo, pareho niyong pinapahalaga ng isa't isa. May passion at love na hindi nagbabago kailanman. At saka pareho kayo ng person mo na nakaset na yung goal para sa relationship na pure ang intention. At saka anuman ang kakulangan sa relasyon, para sa mga nasa relationship, ay napupunan nyo ito ng person mo. At sa mga single, yung potential person na makikilala mo ay makakagaanan mo kaagad ng loob. Five of Wands, King of Swords, at Three of Cups. Base sa mga cards na ito, ang mga Virgo, ano man yung challenges, trials na darating sa buhay mo, haharapin mo to ng buong tapang. Mas magiging mautak ka na. Alam mo kung ano yung mga dapat binibigyan ng halaga at hindi. Alam mo na rin kung paano i-control ang emosyon mo sa mga dapat pagtalunan or pag-usapan. Ang magbibigay sa'yo ng success ay yung ginagamit mo yung isip mo at saka yung puso mo sa pagiging kalma at yung pag-solve sa problem. Kasi kung titingnan mo yung mga cards, future na ito guys na magkakaroon ng happiness at saka celebration dahil na rin sa mga effort na ginawa mo sa mga nakaraan. Mga napagtagumpayan mo sa career, sa love life at personal na buhay.
sa health para mapapabilis yung paggaling mo, lalo na kung may illness ka, kailangan mo nang mag-relax. Ang ilan naman kailangan mag-diet. Yung limitahan ba yung pagkain? Ang bawal yung hindi kumakain kasi makakasira yun sa kalusugan mo. At saka dalawang cards na kasi yung nagsasabi na ang ilan sa inyo kung may illness ka, magkakaroon ng improvement. At ito ang isi-celebrate nyo ng friends mo or family. Sa mga single, yung person na nagugustuhan mo, gusto rin pala ng kakilala mo or kaibigan. Yung feelings mo, hindi mo pipigilan, pero yung pag-approach sa potential person ay ititigil mo. At yung kabutihan mo patungkol sa love ay ibabalik yan sa iyo ng universe na ikatutuwa mo. Pwede kasi mabaliktad yung sitwasyon, ano man ang gender mo, na yung potential person ang lalapit sa iyo para maging makarelasyon ka. Ang ilan naman na nasa relationship, yung magiging problema nyo ng person mo ay yung selos. Kaya hanggat maaari ay bawas-bawasan mo ito. At saka itanong mo sa person mo kung ano yung gusto niya at saka ayaw para alam mo kung ano yung gagawin mo. Ang ilan naman na nasa relationship ay magkakaroon ng next level, pwedeng engagement or wedding. Siya nga pala guys, marami pong salamat sa mga nag-like, share, comment, and subscribe. At pati na rin po sa mga nakikinig at nanonood. San man panig kayo ng mundo, ingat po kayo palagi. TikTok at YouTube lang po ang account ko. Wala po akong MP3. Ito naman ang angel number mo. Affirm. When God gives you a new beginning, it starts with an ending. Be thankful for closed doors. They often guide us to the right one. Type Amen. 555 means a change is coming your way and you should embrace it when it does. 777, huge changes are up ahead. Everything is happening for your highest good. Prepare for massive shifts. Things are getting more exciting. Type 777 if you're ready.